In 400 meters, turn left on 59 Aurora Boulevard, East. Oy, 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 oy. Aray ko. Ingat, mag front brake sa ingat. Ah. Nakaboots ako, binibreakin ko yun, tigas pa kasi. Sinundan ko lang din. Kaliwa no? Ay, kanan pala. Ano? May bato. Ay, gago, saan yung hangin? Hangin, nandun. Ito. Hello. Lloyd. Ay, Pogi. Hello po. Kino. Nice meeting you. Chupaps yun, tatangalan na talaga. In 200 meters, stay to the left to White Plains Avenue, East. Then make a U-turn. Stay to the left. Then make a U-turn on White Plains Avenue, East. U-turn din pala yung sasakyan. Make a U-turn on White Plains Avenue, East. Then use the right lane to stay to the right to Temple Drive. .900 meters. Stay to the right to Temple Drive. Raj, dito kami tumambay noon. Sino? Sino mga kasama? May arms, Raj. Ingat. Yung yung kami nila Aaron. Okay. Dito yun, diyan kami nakapark. Yung medyo marami rin kayo nun, di ba? Oo. In 300 meters, Ganda ng daan use dito. the right two lanes to stay to the right. Hams. Ingat. Tapos right turn. Pogi rin, punta kayo. Ha? Pogi. Yung motor Rip. Ay, may-ari rin, siyempre. Check. Huwag lang matatanggal lang helmet to, Pops. Dawa ito mga ito. Parito okay ka na nga. Hindi ako eh. Ray, bilang temp mo pag ganito? 98. 98. Sa'yo, Chupaps. Ano sa'yo, Chupaps? Palaging -2 sa'yo. Parang ganun Sa akin? din. 96 ako kumbaga. Yan na, nakaramdaman ko na tuloy. Pero hindi ganyan kainit na sumisingaw sa puwet. Umakit na sa deadlock ko. Kaya hindi ko nararamdaman. Ayan na. Pinansin mo eh. May bayan Ayan na, natin. doon na ata tayo. May humps ba dyan? Baka may humps Ano ka rin, Raj, sa kanila ka sa Tagaytay. Nakita mo dumapasi ito, Pops. Oo. Tangin. Ako ba ituro kay Chupaps para may angat motor niya eh. Puta yun, ang daming truck na. Ay, dyan nata sa unahan ng konti. Ito. Puro optimum. Ayan. Yan, ito. Okay. Oh, may kotse, Rip. Ingat. Okay. Pasok. You've arrived. Destination is on your left. Mamaya Saan dito, daw, Bob? wala na itong mga kotse. Pwede kayo mag-shoot ng rollers daw. I-shoot niya kayo.
Nandito tayo, Japan. Kahit saan. Meron ba dyan? Kahit saan. Ha? Kahit saan. Diyan na sa gitna oh. Maluwag. Yung maganda magpicture ah. Ito, may ilaw. Oh. Ihaharap ko ah. Tapos, saan yung pupunta natin? Dito muna tayo. Hindi ko alam kung nandito na sila eh. Yeah. Hindi ko kaya yan. Tutulak ko yun sa akin. Maiksi pa ako eh. Dami rin palang kainan. First time ko Okay, dito. thank you. What's the name? Ay! Republic? Recap. Okay, Saan thank tayo? you. At dito? Sige. Doon ang tao. Doon tayo. Oo. Masyado mo malapit. Ay, sakto lang. Sakto lang. Ganda. Ganda nung spacing. Iba talaga Filipino time eh. No? Alas 9 yung Filipino time. Tangay na si Kunan ba to? Dito na tayo sa Pioneer Center. Kasama natin SR Squad. Actually, pangit ang... Kasama tayo Africa Twin, Street Fighter, CLC na bobber, pogi rin. Ito yung motor ko, 675. Z9, 450 SR, tatlo. From SR Squad. Yung may-ari. Kasi, di ba nga, yung motor niya, gusto mo mabilis. Kaya siya tinitilo sa akin, aling pa ako ng 62. Ilaw mo ba yan? Ilaw mo yan? O akin? Asa yung Akin. Putang inang lakas. Bante na kayo. Go. Galing oh. Ang galing yun sa Pops ah. Tama. Yung pwesto. Sa itong ganaan, ikubulo ko kayo, mag-fist pump yung dalawa. Pag sabi ko, fist pump. Patay mo na. Namatayan bigla eh no. Tara na. Let's go. Ano tumatawid? Panis. Sa ano tumawid gago? Pedestrian. Pedestrian eh no. Gumagamit ng ano eh. Tambay pa kayo? Malapit lang Tara. kami dun eh. 20 minutes standby. 20 minutes. Pasok. Yeah. Woo, sarap magmotor. Ang ganda dito. Saan tayo magaan mo? Pupunta doon? Dito na or sa Corinthians pa? Diretso. Puta ina. What's up? Motherfucker! Tangin ng daya nun ah. Halika doon, gupa. Tangin lang yan. Ganda ng pwesto ko kayo. Aamuin ko lang yung tabucho. Bango rin eh no? Bako na 97 eh. 97. Parang busog na ako. Una kayo ah.
Flyby mo nga ako, flyby. Saan ka? Ito ka. Oh my God. Ang sarap. Ay, pucha, sarado, boys. Sarado na. Sarado na. Ingat dito ha, baka basa ha. Oo nga pala, putang ina. Para wala pa na basa. Basta, Ray, bomba ka nga, Ray. teka lang. Nakapwesto ako eh. Pamiroti, sarado. Puta, sarado na. Para baka Wala. may motor sa likod niya, boys ha. Wala na, boys. Sarado na lahat. Okay. Uyan na. Uwi na, uwi na. Ganito. Boys, thank you, thank you. Ray, thank you. Okay, Ingat, ingat.